mawawala, minsan-san ko pa daw, kay kultura, ilihan to, pag-aw maray, isang pera patasin mo ang lupabay, hindi susukat ang pag-aw. Magpapabilig lagi hapon, bisan na nung ay maupay kutman mo sa sarayan. Magpapadayon na abisan sa lumay rasyon, kurat sa lagi hapunan. Minsan di na sa rayawan, ito makikitan, kurat sa lugar ating amigan. Ay ko kini mawaraw, magpapamigawan sa rayawan, may kurat sa bulan, nagatagda di awan. Kurat sa nakakarip kong, isang di sikap iapon, nabinahabang na parupatron, kurat sa atong may sayawin. Ay kung ikaw ang maturahan, sa kawarin kabog kalubian, kaya di mo mabiligan ang sayo Saling padi-padihan ng sarayaw na ginag, kalibayan ng kansuhan, di padayo. Sige ano na ito ni Migarala, kumpus pa ito dali pagkasulitan. Pag-aruandam na kay baging masunod ka na yung pagsayaw at gagawin sa pagkawagaran mo kinahanglan gusto ka. Kaliya kay masunod pa ito, ipasok na papasok-pasok pa kung natin ka na, ayaw kita pamida ng alal, iyan pa nga oras kung nawalot, paipon si ito kaya di kayo, mag-iinay-inay ka mas, tagabaon na ka, ayaw ko sunatan, kung ito naman, sa aming sangkay, ayaw paulit, para diligat ang darsin, nagagagandungin bayan, kundi mag-umangaling kaya, sa kamayos na pigahi, napalugar ng pirahi, malituruhin, ayaw pagpapon. Natiri kaman sa ako, nagsirikato maagula at irhigog mo. Ay ano ba pinalakan at mahukaha ako, saan iba na malaligo resisyon. Ala ko na siya man ang inkaruyag, matugot ako na ikinagaluhain pag-uulag. Isan kong masamaran, ikon apulugan, kakarotugunan na kay panan. Pero kung mahihinay, sa kapumay, ako mahal isang pabuti ay na karuya ko iday nga magpanis na magsayaw isang talagay na kung karayo ka na ayaw higawin at mga talipay gaging sa luta kapag sayaw nagtataan kita kung isang amayugan. Nakataybay akong asyaman, diri ko na kung ikaw mapubungan. Isang masakit, hindi akong bugan. Pipiritin ko kay karuya kuman. Kung ato ka na hindi paglalagnan, diri mong takuhing nalintang. Kung pananglit, tumagin ka ako. Ano ba ko na ikaw parawago? Kung nabang
Diyan mo ang tukar na kuransan na sulod na tayo aakong una-una at di mo kabaysay ang pamiguran nagsasayaw kita na tuwa. Asayaw na kuransan akong nakilala mahusay na istangarang arawin ang akong pagsayaw hiyaan ka partner pasti lang di na sumende. May damang sayaw na lubi-lubi ang binudo o sarampati pag-asarayawan na sa mandili ang kurat sa buhay na berbi at hermana ang naguguda inanarapot na dinapitana naghipausang mga bisina ang kadabuhan iraganan at tuna haladaw kita ang napurok ang panis ng pusana ang kitis pamukha ang ganang tiruga may upayan pagustura at tuna haladaw kita ang napurok ang panis ng pusana ang kitis pamukha ang ganang tiruga may upayan pagustura. Ay nabanliwat sayaw na lubi-lubi mapinudo o sarampati mag-asarayawan na sa marnayde at kurat sa binang ng Berlin at hermana ang naguguda inadarabot na linapitana naghipausan mga bisina at kadabuhat iragana at tuna haladaw kita ang napurog ang manis na pusana at pinis pamukha ang kanatiruga upay upayan pagustura at tuna haladaw kita ang napurog ang manis na pusana at pinis pamukha ang kanatiruga upay upayan pagustura. Diri ka ba'y mahimulong mo ang panarako na sinupul lugaring ay para po aros diri mo na ako rebulan diri ka ba'y mahimulong mo ang panarako na sinupul lugaring ay para po aros diri mo na ako rebulan ay sa batas na matisibuyas ng lakay ay sa batas na matisibuyas ng lakay at isa puro baybay ay tabugain puro buskay ay sa batas na matisibuyas ng lakay ay sa batas na matisibuyas ng lakay at isa puro baybay ay tabugain puro buskay.
Diri atas lugaring kay hilaw-hilaw, natulang ang kaminaw. Diri ka baybay ang hinutong padarakuhin na asno, lugaring kay hilaw-hilaw, natulang ang kaminaw. Nakita kaliwa, nakita at diri ang sumpang kita, nagkikita ng hihira, ay matlaga, matlagasay. Nakita kaliwa, nakita at diri ang sumpang kita, nagkikita ng hihira, ay matlaga, matlagasay. Ay kaman niwag sayaw ng lubi-lubi, abinudo o sarampati, mga sarayaw na sa baglite, at tulad sa pinalaberni, ang nirmana, ang nabubuda, itadarabot na ni Kapitana, nang hipausap ng mga bisita, ang kanaluhat iragana. At una haladaw kita, napurot ang alis ka usada, at winis papunta ang galang tiro ka, upay-upayan pamustura. At una haladaw kita, napurot ang alis ka usada, at winis papunta ang galang tiro ka, upay-upayan pamustura. Okay. Damo nga salamat, Reverend Father Luisito Gian. Likewise, Honorable Sangguniang Panglalawigan Member, Evit Bandoy Gailon. Ayan, damo nga salamat haniyo pagsayaw. Pero saan kita kumatuhin sa pangahaw nga aminudo, siyempre patatapuson tanay ang pagsilhig aton gala. Sinuyuit ni Padre, yung mga AIU, mga Koreanit pagtiro. Time out, anay kita, ano? Natuanay kita isang paisanisan. I mean, anaton prices han volleyball, diyan na hakon, di rin lakmara mo kung hino na naog gini. Hino, may call on the chairman on the sports. Karan volleyball. Anyway. So, anaton mga prizes, anaton third prize is 2,000. Hino na ka third prize. Third place han volleyball. Pasinga di. 2,000 ini from the Hermano Mayor. Volleyball. And the second prize is 3,000 from the Hermano Mayor also. And the first prize is 5,000 from Hermano Mayor. Okay? I would like to announce nga pag-alauna yan ang kagahon, ini nga mga prizes will be forfeited.